Luto ako ng breakfast, guys. Siyempre itong ano lang, parang breaded pork chop. Tapos meron pa kagabi yung niluto ni Sel na adobo. Magsaing na rin ako. Tapos yun lang, pati hotdog. Kasi pupunta kami ni Daddy sa Divisoria. Ayun. Pati si Mama, sasabay daw si Mama. Bibili din kasi ako ng oxali, chlorine, tapos ano pa rin sinabi din. Basta may yung ganon, and then noodles, fried noodles, wala na daw. Hello guys, tinapos ko muna yung tatlong araw na vlog. Ayun, uploaded na sila lahat. Tapos yun, nakaligo na rin ako. Punta na ako sa store. Sunduin ko si Mama kasi gusto daw sumama sa Divisoria. Bibili kasi ako ng ano ba yan? Fire noodles. Ayun, kasi may supplier ako doon pag marami nang bibilin, mas mura sa kanila. So, yun. Kita ko. DV. Hindi, bibilhin din ata si Mama, kaya sasabay na. Yun, papambahay lang ako. And hindi na ako pupulbos lang ako sa mukha. Nauna na si Daddy sa sasakyan. Si Chris, inayaya namin sumama. Ayaw naman sumama. Bala siya. Nandun sa baba sa bahay ng sekretary dito sa apartment. So, ayun lang guys. Uploaded na yun tatlong vlog yun. So, may kayo panonood kayo sunod-sunod. Kasi Sunday. Ayun, happy Sunday. Sayang, hindi kami natuloy kaninang magbike. Magbike pala si Papa Sunday. Sana nakakasama namin. Kasi Papa nagbabike yan talaga. Yung racer na bike. Yun ang yung ginagamit niya. Tatlo ang bike ni Papa Na-addict si Papa sa bike. Kaya yun. Sayang naman. Siguro next trip na lang. Kakatagpo rin kami ni Pudar sa MOA. Ayun lang guys. Notion lang tayo. Kanina pa nandun si Daddy, bumaba na. Binalik niya na yung mga mga lagay namin sa kung anikit namin na gamit sa sakyan. Ayan, ganyan lang tayo guys. Pabahay lang. Butas pa nga yung likod niya. May butas. Tagal ko kasi hindi nasuot tong damit na to. Pero may naman ako, may jacket ako sa sasakyan. So, ayun lang tayo. Let's go na. Magpupulbos lang tayo ng... Ay, hindi. Pulbos pa ba ako? Gusto ko palang mag-thank you kay Ma'am Jessica kasi na-vlog ko to guys. Kaso nasa cellphone hindi binabasa ng laptop ko. So, ayun, ito share nagpasalubong sa akin ng Japanese doll. Ayan, ang cute na. Tapos, sayang, gusto niya pa naman mag-appear sa vlog ko. Kaso nasa nasa cellphone ko yung vlog. So, thank you, Ma'am Jessica ng Japan. Cute-cute. Palalagyan ko ng ng salamin na box. Ayan, para pan-display ko. So, balikan muna dyan ulit. Japanese doll. Ayan. Ako'y bababa na. Wala, hindi ko na naisara. Let's go na, Maggie. Let's go na, Paknat. Labas na tayo. Dali. Let's go, let's go. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Ito kami guys sa Tabora. Balbala ng mga pang display, pang design. Banderitas. Ano pa yung bulaklak guys na pang gagawin namin banderitas. Para medyo festive yung yung store. Yan sa mga ng party, dito lang kayo bumili ng mga party needs nyo. Tabora. 80. Sumama ba sa bulaklak? Dito yung mga inaano sa diba? Sa... Accordion. Hindi, yung sa pag nagbabazar na, yung mga pang nila, pang design. Barricade. Wala. Ano yun o?
Kailangan mo natin yun. Beer. Lamyang to. 698 mall pala yun, guys. So, binibilang ko ng mga ano, yung ayaw magpa-vlog. So, dyan yun. Tapat ng 168. Ayun, lagay muna namin to sa, ano, sa sasakyan. Tapos kain kami. Ah, sa likod na lang. Hindi, pasok mo muna. Iwan mo yun eh. Mamaya mawala yun dun. Dito tayo sa Baliwag, guys, kakain. Gaya na kinainan namin last time. Ito sa akin, tilapia. Sila mama. Pork chop. Laki, no? Totoo ba yan? Picture lang yan. Totoo. Magana? Dalawang pork chop. Dalawang pork chop. Tapos, ano, extra pack bit. Yung, balot-balot. Ang laki kasi nung ano eh. Nung pork chop. Oo nga. Ayun, pati yung rice. Binalit ni Mudar. Sayang. Bundatski. Excuse me. Yung ano lang hindi masarap no eh. Talo talaga ng ano ng dinuguan ni Mama. Na. Pati si Froggy sabi niya, may kulang. Alam niya yung kulang. Pati yung ano matabang eh. Nadala na lang sa sausawan. Oo, yung gulay lang nila masarap. Back to pamimili kami, guys. Finish ng mass. Buti nabutan namin, guys. Hindi pa nagsisimula. Dapat sa Mawa kami mag-ano, sisimba. Tapos pinasulod na lang namin si Chris. Andiyan siya nagpapapirma ng ano, attendance. Ayun. And dito si Tario. Diretso kaming Mawa, may bibiling kami yung ano ng bike. Yung para malagay siya sa likod ni Tonton. Bukas ba? Miss, papalit naman ako ng spoon and fork. Ako, ko po kayo. Sige po. Ito na lang po yung sauce for Okay. extra rice, me. Extra rice daw, Miss. Ang lit. And I hate chili. Ang galing na lang yun. Tatawa ako. Ano kasi yan, guys, yung malag dito? Japanese cupcake yata yan. Yung kids meal lang. Kasi hindi naman niya kinakain yung ibang kasama sa, ano, sa set. So, yung kids meal lang para sulit, maubos niya. Pero ang cute nung ano, tawa ako na siya. Saan ba tayo? We're here sa Tenya, Tempura Tendon, sa Mowa Eats. Ayan. Wait mo na lang yung ano mo. Mainit pa. Anong tawag dito, Miss, ulit? Nico soba po. Nico soba, guys. Ayan, thank you. Pala kami ni Daddy. Ang cute ng ano. Parang yung sandok sa ano. Ano ba yun yung pinagano ng nyug? Bao. Anak iwat ano? Soup. Okay. Papabili ng bike ah. Ito tinuturo ni Daddy. Stylish. Oh, ito nga maganda sa kanya, Daddy. BB pedals. Magkano to? Tanungin mo nga, Daddy. Dito to lang sana. Oo nga. Doon sa binila namin ng bike, anak. Doon tayo bibili. Mahal dito yung Harley ka to. Wala ito yung pinakamalaking unicorn. Puro unicorn. Sir Tali. Ayaw mo na puro unicorn. Pero Brad, ito ayaw. Unicorn. Ito bibili namin ah. Ito ba, Daddy? Bibili natin? Daddy? Ganito? Yung lagayan ng ano? Kay Chris? Hindi, yung ano ng bike ayun ah. Wag na anak. Uy, bibilin mo yan. Sige ka.
Pauwi na kami guys. Alas 9 na pala. Sabi ko, hindi yan, tanga. Para din kasi na ano, kulay ni Tonton and naka-bumper din. Maling pinuntahan. Sira ulo lang eh. Ayun, last 9 na guys. Good night na kami. Baliw. Pero naka ano yun eh. Naka, ano ba yun? Pinataasan niya. Pinalift niya. Si Tonton Baton hindi. Daddy, try mga saksak dali sa simo. O hindi yan pwede. Ano ka ba? Mga naiisip nyo ah.